Yo, what's up guys? Video na ito tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng template ng PowerPoint ng libre. So, meron akong tatlong website na i-introduce sa inyo. So, sa mga teacher dyan, sa mga student, na merong reporting, na merong thesis, pwede nyo ito magamit. So, yung ginagamit ko na website is yung Slide Go, and then Slides Carnival, at saka free PowerPoint template. So, try natin itong natin dito mag-download sa slides ko. For example, ano tayo dito? Ito. Try natin ito. So, click na natin ito sa right side yung PowerPoint. And then, yung lalabas na download form. So, save lang natin. So, save. Yan. Pagkatapos yan, open natin. Check natin. So, enable na natin para makapag-edit kayo dito. So, for example, change natin yung text sa group 2. Group. Change natin ito sa group. Group. So, try natin i-run. Okay. Yun. Edit natin yung template. So, kayo nang bahala dyan kung ano yung gagawin nyo. Anong gagawin nyo sa inyong presentation. So, next naman natin na link is yung slides carnival. So, ano tayo dito? Creative. So, for example, ito. Ito, check natin ito. Sa ilalim, click mo lang yung PowerPoint. Then, sa PowerPoint, yan nalabas din yung download form. So, save lang natin ulit. Save. Open natin. Same process pa din. Enable everything para ma-update yung template. So, try natin i-run. So, F5. Okay. Okay. Okay, same pa rin. Same process lang po. Next is yung fppt.com or free PowerPoint templates. So, hanap tayo dito. Business power. Tayo natin yung iba. So, meron. Ito. Try natin ito. Download. Download. Gusto na natin yun. Then, download form. Save. Save po. Save pa rin. Open. Open na pala dito. Save pa rin. Then, try natin i-run. Okay. So, yun lamang po guys. So, kung meron pa kayong any question, comment down below. And then, subscribe din po para updated kayo sa akin mga tutorial.